course, meron kasi tayong criteria. Meron tayong gusto talaga ngayong 2022. Kaya nga pinilit kong nag-renew tayo ng ano natin, nanggaling tayo sa Comelec. Okay? So, para sa'yo, ibibigay ko yung boto ko. Lang election. Kasi lahat naman nakiride doon eh. Mas maganda i-ride mo ng business mo sa nangyayari ngayon. Lagyan mo na ng gano'n, mag-start ka na sa FB page mo, sa personal FB mo, magkalat ka na rin ng tarpaulin. So, yan, social media strategies. Chance mo na ngayon yan. Kahit na freelancer ka lang. Sabi mo, Dok, wala naman akong agency, pwede ba ako? Mag-post ka, di ba? O makipag-usap ka, sabi mo, I'm a social media strategist po. You can accept my Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disunga. Alright, magandang hapon sa lahat ng mga Gilibers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat mag gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business. And if you need a speaker for webinars, PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang po sa paligid. And meet the rockstar speaker. Okay? Alright, ngayon pag-usapan natin, usapang negosyo naman tayo mga Gilibers. Medyo matagal tayo hindi nag-vlog business. Para sa mga gustong magnegosyo, o merong negosyo, napakahalaga natin pag-uusapan, okay? So, eto po yung mga negosyo na siguradong papatok ngayong Halalan 2022, okay? So, sino po sa atin ang may business? Yan. Or sino na may gusto mag-start ng business? Comment kayo sa baba, eto pag-uusapan natin, okay? Doon sa mga wala pang existing business, pwede mo itong simulan, okay? Doon naman sa merong existing business, pwede mo siyang i-connect ng konti. Ano lang po yan eh, ginu-connect lang yan, ni-strategize lang yan, okay? So ngayon, pag-usapan natin ang 1, 2, 3, 4, 5 business ideas na siguradong papatok ngayong election 2022. Alright? So unang-una mga kapatid, ngayon ay election fever. Actually, madami nagtatanong sa atin na, Doc, sino ba yung president mo? Siyempre, meron akong bet. Yan. Pero sabi ni Sir JB, Doc, wag mong babanggitin. So, hindi natin babanggitin ang ating bet. Pero meron tayong, of course, meron kasi tayong criteria. Meron tayong gusto talaga ngayong 2022. Kaya nga pinilit kong nag-renew tayo ng ano natin, nanggaling tayo sa Comelec. Okay? So, para sa'yo, ibibigay ko yung boto ko. Secret lang, alright? So, unang-unang negosyong papatok, eto, mga campaign materials, right? Alam mo yun kasi yung ano iniaabot mo sa tao. Diyan mo nilalagay ang pangalan mo. Kung aabol ka ng mayor, dito ko nakalagay, okay? So, kung ikaw ay merong nagbabalak magnegosyo, eto na po, okay? Unang-una, mga printing business, okay? For tarpaulin. Okay? Kaninang umaga, meron ako nakita sa dinalpihan. Kasi dinalaw natin financial center. Nakalagay doon, printing for barangay election. Ay, baligtad. Hindi, election 2022, tarpaulin printing. Yan. So, yun na talaga. Hindi ko alam kung title ng ano niya. Hindi naman, alisin mo lang yan, sir. Mali, no? So, kanina may nakita tayo, mga kapatid, sa dinalpihan. Election 2022 tarpaulin printing. Tapos pangalan. Ikinakalat siguro yon. Hindi lang wala doon ang printing niya, pero announcement niya na yon. Kasi nga, madami nang nagpapaprint. Like nung isang araw, nagpunta kami sa partner natin, of course. Impressing, dito sa Balanga, if you need services for printing. So nakita ko may mga, marami na silang piniprint. So mabili ngayon. Tarpaulin printing, sticker, nanalagyan mga names, picture, di ba? Pen, souvenir pen, di ba? Napakadami ipapamigay niyan. Shirt, of course. So kung ikaw ay kandidato, lalo na kung national election, dami mong bibigyan ng shirt. Pag nakuha mo isang kontrata yan, kapatid, baka bawing-bawi ka na. Yung 3 years mo siguro na income, baka makuha mo. Imagine mo, ilang kailangan ng t-shirt niyan. Okay? So ano pa po? Campaign jacket or vest. Diba? So lahat yan, meron silang vest and cap, sombrero. So ilan lang yan sa mga ginagamit. Okay? So kung ikaw ngayon nagti-t-shirt printing, kapatid, so, i-announce mo na, we are accepting election shirt, okay, for printing. Ikabit mo na yung pangalang election. Kasi lahat naman nakiride doon mas maganda i-ride mo ng business mo sa nangyayari ngayon.
lagyan mo na ng gano'n, mag-start ka na sa FB page mo, sa personal FB mo, magkalat ka na rin ng tarpaulin. We are accepting printing and we are supplying, okay? Supplier po kami ng pen, supplier po kami ng t-shirt. Kung pwede mo ang pag-isayin we accept personalized. So, bibigyan po namin kayo ng pen, plus may kasama na pong printing. Alright? So, ang magiging business opportunity mo dito po, printing and as a supplier. Okay? So, ano pang hinihintay mo? Ayusin mo na FB page mo, di ba? Manap ka na sa supplier sa Metro Manila, tapos distribute mo sa mga provinces. Okay? Alright, so that's the first. Habang tayo po yung magkape mga kapatid. Pangalawa po, okay, itong second na to nababanggitin natin. Kailan lang po, nag-meeting kami ng aking business partner sa Clark, sa Angeles, si Ma'am Jack Senya. Diyan po yung kanyang personal FB. Kasi meron kaming, yung matagal na namin iniisip na negosyo, ngayon na namin siya gagawin. Ito po yung, we are providing social media strategies, right? Social media strategies agency. So, meaning to say po, kami po yung nagpo-produce ng social media manager or strategies. For example, isa ka pong mahabol ka ng ganitong position. Of course, kailangan mo na strategies on your FB. Di ba? Hindi naman yung mga kandidato ang more, siguro mga 80% yung mga strategies nilang nagpo-post sa FB nila. Di ba? So, you can be a social media strategist of running official. Okay? Yung mga kumakandidato. Pwede kang magkaroon ng agency. Okay? So, very timely. Kaya sabi ko kay Ma'am Jack, okay yan, sige, tuloy natin. So, if you are interested, kung may kakilala kang kandidato o ikaw mismo kandidato ka, you need social media strategies, PM ka lang. Yan po ang personal FB ni Ma'am Jack. Okay? Alright, so, yun, agency to run your FB page or your personal FB or your IG or your TikTok channel or your YouTube. Di ba, tinan nyo ngayon ang TikTok? Di ba, anong laman? Yung mga kandidato, di ba, sa dami ng mga pro ganito, against kay ganito, against ganito. Di ba? Do you think sila yung nag-handle nun? Hindi, di ba? Meron po silang strategies, okay? Alright, so yan, social media strategies. Chance mo na ngayon yan. Kahit na freelancer ka lang. Sabi mo, Dok, wala naman akong agency, pwede ba ako? Oh, mag-post ka, di ba? O makipag-usap ka, sabi mo, I'm a social media strategist po. You can accept my services. Alright? Sige, next po, number 3 na pwede natin gawin. Negosyong siguradong papatok. Okay? Ito yung mga food business. Siyempre, pag, di ba, may mga caravan. Sa caravan nga lang, di ba? Or motor van. Motor caravan din yun, no? Sa caravan, di ba? Ang dami sumasama. Siyempre, magbibigay naman ng food yan. So, any type of food, snack, meal, breakfast, lunch, dinner. So, simulan mo na. Kung nandiyan ka sa business na yan, dapat ready ka. Ibig sabihin po, may kausap ka ng mga assistant mo, meron ka ng mga materials na pang-pack. So, ready ka. Umorder ng 100, umorder ng 500, umorder ng 1,000. Ready ang iyong negosyo. Ready ka at ang iyong team. Okay? Ito na ang chance, kapatid, kung ikaw ay nasa food industry. Alright? Next po, ito kanina pinag-usapan namin ng aking team. Digital artist. Yan. So, kung ikaw ay marunong mag-edit ngayon, marunong kang mag-video, or basta may kinalaman sa digital, you can form your team now. Isang team, for example, 2 kayo, 3. Sabihin mo, you can hire us, di ba? So, ngayon, pwede kami gumawa ng campaign, digital campaign materials mo, videos nila, slogan nila, or whatever, video clip na gusto nilang ilabas, pwede nyo gawin. Team, kapatid. Bumuo ka ng team, pwede kang magkaroon ng 5 hanggang 10 kliyente, di ba? This is your chance. Lahat ng mga may technical skill ngayon, magsama-sama na kayo. Bumuo ka ng team, kung kaya mong bumuo ng 5 team so that you can serve more. Alright? It's your chance. Next po, okay, last natin. Ito yung mga negosyo na papatok. I think mga skill-based. Kasi ang kailangan ng mga nangangampanya, skill na hindi niya kaya lahat gawin. Alright? So, kung ano man yan, copywriter ba, content writer, or hosting, kailangan niya ng host, kailangan niya ng MC niya, kailangan niya ng assistant niya. Basta kung meron kang skill ngayon, kapatid, mabebenta ka. Ibig sabihin, kaya mong magkaroon ng income. Lumapit ka na, you offer your services, ang dami connections, di ba? Gamitin natin connections mo. Kakilala ni ganito, nakakilala niya, lapitan mo na. Okay? So, ngayong election, ito yung chance natin na mag-explore. Okay? And start or expand
your business. Okay? Alright, maraming salamat and please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW or dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago tumula dating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day. Yeah. Let's go, let's go. That was dying inside. Thank you.